realtà che vuole essere Lipo è andata e si è andata was wrong.
Una. Hey, drive safe. That's With the Crocs. Crocs. Morning. It's nice content. Crocs Nation. Venue, parang venue ah. Venue siya may tabangay. We got animals. Find them with one church per Washington Dula, with Pulgalan State, with Pulgalan government per Washington. Masih bemtem. Masih becik, ingkas dokak siding kat timulok, ulas rewa. Angkai ni spell singe, pila confident kan tanda wag program naftuto ingkai we celebrate. Apilin pe siya pe siya yan force sa siya mamtay may tayo mo to spell. Angkai no tayo wakin kanra na pangaklok, pangat na sin Mitkulan Church, Mitkulan State Government, of municipal government /Maashpen qualification. Dahil program lasha, fala nakisaf na finsha kin TLS, finsha kin kay naspe, samjam duo, onduo, egdin ka pensang pe flok ng lesin siyan yan sa si pemamta yumadash ki pensingan kan pakadik pekik sinado sinyo. Aragi pensingan Akulang nasil tigin wiltan kiri goin awal kat lesyak na pe tagay niftuto ka program duo kilan nasun sinyo. Rangakan sang pelo ikudin kan tawag kisam simit. Masang nasil tigin wiltan pe na ilan goin reda siya saminikas na ingkaben takakan na pe kisite plan Lipo Dula. Tawundan, nagtasiwas na gawa. Yok nakakakalin Mitkulan Church, Smart Europe, Kapinne, Lipo State Government, Kapinne, Siaulan,
talik luona nakusta gawa martin gala ke pesi takini la tab ke ausitari ali kwanta ke liye ale kak sekinte panangalan siya kak da madam yok na sinsiyaw lan aldik matayin siya ni lipo kain mo nakik nandiyan na ke pin When I'm better than fetching out at the Dima, at our left, at the falls, which are tying out in weekend. The some see my fair fetching the 5 and sheep. And the flying I can now if plus Lipo. One wine to 10 I guide him a pacantin Maori Pakikan, who is Matan. Later, when I think I was here, in a project, Lipo. And you can let it use the pack, a was next to packaging. I'm not going to get that I don't put shut up again. So, I think sit out the time, not allow your road. But the can you start train na lagi might na kayo. May pasong yan sinakiyan makatawang matalas. Makit na talaga. Population na dyan siya nga bang nagwalang ngayon po. Kasi hindi pa ma-official. Pagkat-compare kayo bibin na may aramang karito sa rangan. Buhay at sinata sinachara ko with them. Art. Addiction na dyan. Sa may-tiki na berat ng Euro sinata siya. So, na art mapay sila. Dapat na mayala nagpasyasi post kanin o yamadara ni academic gugulan tao. Kusin natin nga din, nagtutun na siya. Therefore, for yasta nagtatan mo, ikinkiyaka. Kaya pa, ilanan na lain ko. Panandeperot na rules, wala na pa'y maksiko siya tayo na siya. Biniiplasya ka, lain lasya, wala ka na makatari na siya. Asi na, aktivim na tayo nag-ram-ram na. May ama gaslight mag-i-hit. Depende na mga gaslight siya. So, acceptance statement sa bulat. Nasa lao. Naok siya nasong namin. Mahal na pa, lang siya na pa ito. Alright. But pensi malikak daw na dahil ito madagdag naladad ko man nalang na siya from pa at may pe na pa ipaganda adang tagay nila dahil kasi patay man ang yala ke pensi ang sre sawal nila bikat yang inana ke pastor doctor yan tagay ni right ko na at ito akin Kritik yung biyangan, nalaliat ka lang yung online sila sa director. Masuk na kalam ka na file memang kasi nga ba ang sikat na gawan na ganyan, yakalos o iya, nakakalo sa kat na nangor sa ito pinakaktan ko yung ora, kain kalam ka na siya ulo nga, kat ganyan mga sipan payag mga sipan akin oy pa sampai natin kaya kata bang dari na isyo tama darani pa or na ginawas ba at kinay ko na lang tanda ingan nasa kakulan si Chiawan hindi oy nge uskat na lang si kakulat ay nga pa nagkastutulog how ka Chiawan thank you. Baik na madam.
Matagakin talikutan si natars na tuwos nga lo si mit lo malak ke kat uyakile the church ang kasila yok seng ko korela mas panna na dari kuna lo ke ang cholan kat bana uyakile makin please din chimi dai koi ang kasila ay na malak Udah bekerja pastor, kau nama lelaki cemerlang. Jangan kau menipu, kalau mungkin kau kita terlalu lama, kau lelah, bos tu ada nak jenis sangat ada. Profil mereka now jauh pun, mana tu kata siu, dia boleh. Say
원래나 행행시 어긋과 Pastor. Osh, the song. Oh, where? 내 공실 거. 야. Weglera isang yun. Wow.
Tapos tepen na ikikapon po from Lasho. Ipensin ngay sang pelo na si Asang pero na Kaya kum na. Kum na. Siya pa. That's when the CFA or Yamam Tarek Pipet, going back to Siya pa. the CSL and CNA, Milos in Gain, standing exchange gigs in Alice Smith. Good gigs in Alice exchange, Asam the Lipo Dula, the Lipo. Kunbang Sham Lalosan, and develop the Sham in Kadi and Takina doing the Lasha, about was Os pinggay da pizza si Gosa kinvain sa pizza lalo. May memories. Slow motion. Ay, tawag siya luo tono ilo sa exchange. Siya luo tono. Esimerkiksi jokki kylälastasivasta keua. Vaikka mikuvos ahkyleen fumme, namisiengi täfälän meetme. Kuustia songlan pelo. Nakalalait kong nakuus wikat na keua, kaging kain siyaksin katlas, kain aksin siya uya na kaging siya. Kaya nalang kadilala na nan kamitlan, kanpinsal na pa na naklasa na ke, kaya ngaslasa, ilaw. Apakat kain galit yan eh. Mahal kita galit lang, ingan, yun ako makadilak yan ang siya, nagilay nas mi siya. Samram lang ka, ingwi na siya ula sa kewa, ikat tagay ni, kat na tagay ni namin, o nagyak kalabiyan ko. Pagkata, supe, tagay ni. Toto iliki namin, o naki, Pellalo sumna, kapay pre makalingi, kasi talik natin los pel sumna. Kaya kasi niyo ron, talik siya uyab, talik siya ron, patay siya natin. Iset, at kinaitas ka lang kato. Misyenge, ba't ko'y balakin niya misyenge? So muna kat kayo nakilin na siya kato. Ako na kayo mamasikyak, ba't ko'y balakin, ikin may tlan, siya ko tagap nagpisin siya ki mamal plan niya ng siya. Orang nila kita, wala na siyang bramawrik nga in kungyang, wala kan laman na kaywa, kungyang, uyi, pagkala siya siya. Ano nga kaya niya, wala na siyang bramawrik min, mat na kaywa siya, mat na kaywa kapas, mat ito na, nagpalitan na kaywa siya, orang nga wikong, uy siya siya mga kachiba na kapas siyang na siya nga, Gak udah nasi sekewa. Oh iya, agak mana sih tu kami, kata mana sih? Mana kata asli pensi ni ya. Kalau kuda nasi, ikan kait kait ni kisin nak mawin kait, sa panggen kena pasila. Tangan aku, pai kait nak kait. Anak ko may pintin ako, pintin nak kait, ada ni kalau siapa kait pelajar benar. Kalau lelaki kita kait inspiration, aku isi sini, wana ki magat 이심시행에 마치가 나는 거뭐 되어 나시
Takanla, ilakten şamşam. Şamşam pa yok sibeymento. Kaçınukanla da sibena. Ayas nama aku bisbena. Pukyakanla kino naklok sibena. Ano ilakten kestan naklasyo. Wala kino ako mura belna kayo. Kestan naklasyo pa ne. Kaçkan öyle şimdi beni ne bu ki belki. Ama bana şartlarını kaliye bakma. Büyük tabaşını peko kuusna kayo. Ona ki akıllı yok. Aliksi natas kimden şimdi aynı kapas pakante pa elaskeo. Show lal mal kapas penoros show na pa ye. Naragat lang si petak pulamalak ni sigos. Lasta ali buyo kapine show isyo. So kapas ka bewa las ros ki belsine. At kay na kile layan las ki pan matay na aspe. Show mal kata adik kabinne papasyam Isaac to kapas na kayo kakawikan atol naliksin natin kay akali nila sigos dapat pang pinagsin ko yung sigos kaya sa kaya sila